indaklan ti Apo, ket may kari may daydayaw iti syudad ti Diyos tayo, iti nasantuan na bantay na. Nangato ka napintas, ti Sion a pagtayangan ti Dios, ti syudad ti naindaklan nga ari, mangyag iti rag-o ti sangalubungan. Impakita ti Diyos nga datalged iti kaddana, iti uneg dagiti sarkedked ti syudad. Nagmaymaysa dagiti ari maot iti bantay ti Sion, nga may di makita da ti syudad, nasdaaw da, nagbuteng da, ket nagtataray da. Sadyay nagpigerger iti buteng ken danag, akas iti babae nga agpaspasikal, ken kas kadagti didakkel a barko, amayallo-allon iti nadawel a bagyo. Nadamag mi dagiti ari ti Dios, ket ita nakita min ida iti syudad ti Dios tayo. Ti Apo man nakabali namin, sa lakniban na ngagdanayon ti syudad. Ti uneg ti templo mo, Diyos, o tutuben mi ti diagbalbaliw nga ayat mo. Idaydayaw da ka dagiti tattao iti amin a lugar. Agdindinamag dinagan mo iti entero a daga. Nalinteg ti panayturay mo, agrag-o kuma dagiti tattao ti Sion. Nalinteg ti pangaddeng mo, agrag-o kuma dagiti syudad ti Huda. Likmuten niyo ti bantay Sion, tattao ti Diyos, ket bilangin niyo dagiti torrena. Kitaan nyo dagiti bakod na, ket kimatan nyo dagiti sarikadkad na, tapno may bagayo iti sumaruno a kapututan, aday to'y a Diyos, iso ti Diyos tayo tegnanayon nga waning gana, idala na tayo iti amin at tiyempo. Agkararag tayo. Apo Diyos, ama nakbalin amin. Masidag kami kan ka, Apo, nga si papanglao. Agsipod tawan, Apo, ti adda kada kami, nawan ka kada kiti biyag mi. So, Apo, nga tuy kami nga may agyaman. Kada kiti ado, nga imbag kenayat mo, iti sagtunggal maysa kada kami. Agyaman kami, Apo, iti sanan at ken pigsang, inted mo kada kami. Agyaman kami, Apo, kada iti kasapulan mi, nga inaldaw, inted mo kada kami. Kastamet o Apo, agyaman kami, panangagas mo kada kami, nuda kami, kit agsakit kami.
Ti panangyada yung maapo kada kami kadagiti parparikot ti biyag. Uy. Kadagiti pasamak nga saan na nasayaan. Testament o apo gyaman kami. Ti panangkadkadwam. No ada umay nga problema. Penasuot iti biyag mi. Isu apo at tuy kami nga may dumawat ti pamakawan mo. Dalusan na kami apo karigiti basbasol mi. Dalusan na kami apo karigiti naglablabsingan mi ken ka. Apo pakawanan na kami. Apo kasyan na kami kadi tapno may kari kami ken ka. Ket itiday tingagsaba apo. Kadoan na kami itang ingkang panagdengig karigiti sasaom. Ngited apo ay ayaten mi nga pastor. Ket sapay apo tarigiti nga sasaong mangted tikired ken pigsa. Tarigiti pamati mi. Tapno iti kasa apo agbiag kami. Mayan nurot iti pagayatam. Daytoy apo ti dawat mi tinapateg nga nanggan niya po ni Jesus. Amen. Naimbag sa kadatayami kakabsat. Good morning! Uy, wala yung aking mga pupils. Nanibago ko doon na wala yung mga sumasagot sa akin ng malakas. Daytoy ti aldaw ngay naramid ti Apo, agrambak, agragsak tayo. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Mga kapatid, kakabsat, agyaman tayo ti Diyos, iti nabaligi, apan nakaangay iti Church Council Planning, iti Kalman, di jay SMX Convention Center, iti Mall of Asia. We praise God for the success of the Church Council Planning held yesterday at SMX Convention Center, Mall of Asia. Mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4:30 kami doon. 41 ang dumalo. Kahit na ang naka-register ay 35. Dahil 35 ang naka-register at naipa-reserve, sobra sa 6, ako at iba pa, bale, 6 kami lahat, lumabas na para sa lunch. Kasi kung ano yung bilang na naka-reserve, yun lang ang bibigyan ng lunch. Kaya sabi namin, kami na ni na Kuya June, Ate Liz, Brother Reiner, saka si Kuya Alan, sabi namin, doon na lang tayo sa labas, sa baba. Kahit na nakita ko, mas masarap yung pagkain nila sa, sa loob. Pero we praise God for the success of the Church Council Planning. Almost halos lahat ay
nag-present ng kanilang plans. And good news sa atin mga kapatid, ang Church Council inaprubahan at kinilala ang Ilocano Fellowship bilang isa sa mga official lay organization na ng NACS United Methodist Church. For the past 40 years or 41 years, ang Ilocano Fellowship ay parang it exists as it is, na hindi siya nagre-report sa council, hindi nagpa-present ng kanyang plano sa council. Pero ngayon, kinilala sa pamamagitan ng initiative ng ministerial team, inaprubahan ng Church Council ang pagkilala sa Ilocano Fellowship as one of the lay organizations of NACS. Kasama din ang Married Couples Fellowship. Kinilala din bilang isang lay organization na. Ang Aldersgate Fellowship or yung Kapaw, ang Married Couples Kapaw at Ilocano. Katumbas na nila ang UMYF, UMAYAF, UMM at UMWSCS. Kakatumbas silang mga lay organizations na ng ating simbahan. At later on, ipapaalam namin sa inyo, sasabihin namin sa inyo kung ano yung mga sinubmit natin na plano ng Ilocano Fellowship para sa taong ito. Isa sa mga highlights nito ay magkakaroon po tayo ng every Wednesday night, 7 p.m., care group online. So, doon po sa ating chat group, hindi po tayo mag-zoom kundi sa messenger call, video call. Magsisimula ito sa August, Ate Neri. Sa August, sisimulan na natin yung ating every Wednesday night na online care group. Ano po ito? Isa pong, dahil isang care group ito, it's more on prayer and sharing. Magbibigay lang ako ako magpapasimula, and later on, i-assign ko yung ibang mga kasama upang sa ganun ay magbigay lang ng short devotion, hindi sermon. Short reflection sa isang Bible passage, and then sharing na. Kumustahan at panalanginan. Iba po yung Bible study. Isa pa sa mga highlights ng ating ministries ngayon sa Ilocano Fellowship ay simula rin sa third Sunday ng August. Simula sa third Sunday ng August, bago ang Ilocano service, ay magkakaroon ng random BP check-up at blood sugar or glucose monitoring. Pinapalakpakan po yun. Libre po yun. Ngayon, kapag, kasi ang sabi namin, magsimula tayo sa 50 strips para sa glucose monitoring. Kapag may natira, kapag after na atin ay, halimbawa, 35 lang ang nagpa-check ng kanyang blood sugar, may 15 pa, pwede nating extend hanggang sa sunod na service. And later on, kapag may mag-sponsor, baka pwedeng hindi na lang 50, kundi mas marami pa. Yun po yung isa sa mga plano natin. Pangalawa, mga kapatid, sa mga miyembro po ng Pastor Parish Relations Committee, magkakaroon po tayo ng meeting pagkatapos po ng Tagalog English Worship dito po sa foyer. Diyan po sa
air-conditioned room na yan. Diyan na rin po tayo mag-lunch. Anong gagawin natin? Anong agenda natin? It's an organizational meeting. Mag-elect po ang PPR na kanyang chair at secretary. And then, i-check namin yung plano, yung kahapon na involve ang PPR. Third, next Sunday po ang installation of church council officers during the Tagalog-English worship. Next Sunday na po yan. At pagkatapos po ng Sunday school, around 1 o'clock or 1:30, yun po ang church council meeting. First council meeting for conference year 2024-2025. Mayroon lang po tayong 4 na church council, regular council meeting ngayong taon na to. Quarterly ang ating church council meeting. Pero hindi ibig sabihin nun na 4 na beses lang mag-meet ang council. Maaring may mga special council meetings tayo. Sunod po, atin pong ipanalangin ang patuloy na katagumpayan ng ating mga worship services. Praise God at nagsimul tayo on time. Eksakto 7 o'clock. Ang Ilocano worship na po ay 7 o'clock at ang Tagalog English worship ay 10 o'clock. Ito po yung mga pagbabago sa ating schedule. Bakit? Naisip po na ating mga officers, church council officers at key leaders na dapat mas mahaba yung pagitan ng 2 services para daw mas mahaba ng konti yung pahinga ko. Kasi ako pa rin po ang pastor in charge sa Tagalog English worship, kagaya last year. Now, para po sa iba nating mga announcements at mga paalala, antabayan po natin ang ating mga Facebook page at ating mga chat groups. Facebook page, sa Facebook po ninyo, hanapin lang po ninyo NAX UMC. At kapag wala pa po kayo sa chat group ng Ilocano Worship, Ilocano Sunday School, hanapin lang po ninyo sa Messenger ang Ilocano Worship at mag-request po kayo na ma-add kayo doon. Happy birthday! Sino-sino kayong mga nagdiriwang na kalang kaarawan ngayon? We have Martin Rafael Valdez. Uy, sa Ate Liza. Feriliza Faraon. Jayril Tandang, Rafael Angelo Martin, Perla Sichanco, Gina Salimbot, sila lang. Kaliz Sofia Amata, Vermel de la Cruz, Feli Martinez, Jonathan Eric Sim, Ronel Palomo, Norma Zanco, Rafael Velasco, Pauline Melencio, and Rohama Taklas. Meron po bang ibang nagdiriwang ng kalakarawan dito na hindi natin nabanggit? Pwede po bang pumunta dito sa harap? Isama na rin natin sa Ate Julie. Hindi natin siya naipanalangin last week. Ate Julie, pwede po bang bumaba muna kahit maisama namin kayo sa panalangin? Or, dito na kayo. Kayo lang naman, tuloy ka na. Meron pa ba? Batiin na rin natin yung mga first time ay sumama sa atin sa pananabahan ngayon. Si kapatid na Alexa Gaupitan at si Sheila Malubay. Asan sila?
Halik kayo dito mga anak. Oh. Sige, dyan na lang, iha. Sige, can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Maraming salamat, Panginoon, sa buhay ng mga kapatid na ito na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sa pananambahan. Salamat po sapagkat pinili nilang makasama kami sa oras na to at sa pagsambang ito. Dalangin namin, Panginoon, i-bless mo sila, samahan sila, gawin mo silang matagumpay sa lahat ng kanilang mga plano sa buhay. I-bless mo rin lahat ng mga nagmamahal sa kanila, kanilang pamilya, at lahat ng mga malapit sa kanilang puso. O Diyos, nawa patuloy kayong mangusap sa kanila at maramdaman din nila na sa simbahang ito, hindi sila iba, kundi bahagi sila ng pamilya. Ganon din po, salamat po sa buhay ng mga nagdiwang at nagdiriwang ng kanilang karawan. Pakinggan mo ang kanilang mga panalangin. Ipagkaloob mo ang pagpapala sa kanila. Kasama namin ngayon si Ate Julie, na nung nakaraan, linggo ay nagdiwan ng kanyang karawan. I-bless mo siya sa gitna ng maraming taon na pinagdaan na niya. Mahigit 70 taon, 74 years old, 77 years old, pero patuloy mo siyang ginagamit. Ingatan siya, ganon din ang kanyang mahal na anak. Samahan sila, pagpalain din sila. Ganon din gawin mo, Panginoon, sa lahat mga nagdiriwang ng kaarawan. Hindi man namin sila kasama ngayon, pati yung mga nasa online. Sa ngalan mo, Kristo, Amen at Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you sa mga God bless sa you dalawang dalagang mo. always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. God bless you. Yes, happy birthday, and sa mga first time na nakasama natin, God bless you. Atin ngayon pakinggan ang pagbasa sa banal na kasulatan. Ti paset ti santo na surat ang mabasa iti daytoy ngagsapa. Ket masarakan iti maikadua nga libro ni Samuel, chapter 5, verses 1 to 5, then 9 and 10. Ket kastoy ti kunana. Idin isu amin dagiti kapututan ti Israel, imayda ken David ijay Hebron, ket nagsauda, akinunada, adtoy kami dagiti tultulang mo, ken lasag mo. Kadagiti nalabes sa tiyempo, idi ani Saul nagari kada kami, sika idi tinangidalan ti Israel, arumwar ken nangisubli. Ket ni Jehova kinunana ken ka, sikanto ti pastor ti ilik nga Israel, ken sikanto ti pangulo ti Israel. Iti kasta, isu amin dagiti lalakay ti Israel, imayda iti ari ijay Hebron. Ket ni Ari David nagaramid kadakwada iti tulag ijay Hebron, iti saklang ni Jehova. Ket pinulutan da ni David nga ari ti Israel. Ni David agtawen idi iti 30 atawen, idi nang rugi nga agari, ket nagari iti 40 atawen. Ijay Hebron nagari iti Juda, iti 7 atawen kenine mabulan.
Ket ijay Jerusalem, nagari ti 30 ket 30 iti su amin nga Israel, ken Juda. Verses 9 and 10. Ket ti David nagtaeng ijay sariked-ked, ket isu ti pininagan na iti ili ni David. Ket ni David, binangon na naglawlaw na nipod melo, nga agpauneg. Ket ni David, rumangay idi arumangay. Tani Jehova Diyos, dagiti buybuyot, adda idi kenkwana, ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Dios. May tanong ni Jesus, may tanong, pagraman, pagrupaman, matay dayon. May tanong, agari at turay, yo'y trononan dayangain, taikan ta. Di kalatwan labaning Jesus, lumaykay, ayawentlay, Kristo Hari. May tanong ni Jesus, may tanong, panamuhan, marina, kitiari. Ang pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos. Umalis si Jesus sa lugar na yon. Umuwi sa bayan niya kasama ang mga disciples niya. Pagdating ng Sabat, nagturo si Jesus sa sinagog. Maraming tao doon ang nakarinig sa kanya at bumilib sila. Sabi nila, saan niya kaya nakuha lahat ng mga sinasabi niya? Saan kaya nanggaling ang talino niya? Paano niya nagagawa ang mga miracles na yun? Di ba siya ang karpintero na anak ni Mary? Kapatid niya sina James, Joseph, Judas at Simon. Di ba dito sa bayan natin nakatira yung mga kapatid niyang babae? So, nireject ng mga tao si Jesus. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, ang isang prophet ay nirerespeto ng lahat except sa sarili niyang bayan, kamag-anak at pamilya. Hindi na nakagawa si Jesus ng kahit anong miracles doon. Nakapagpagaling lang siya ng ilang may sakit nung ipatong niya ang kamay niya sa kanila. Nagtaka si Jesus dahil hindi sila naniniwala sa kanya. Tapos pumunta si Jesus sa mga barangay para turuan ang mga tao doon. Tinawag niya ang 12 disciples at pinalakad niya sila ng dala-dalawa. Binigyan sila ni Jesus ng kapangyarihang magpalayas ng mga masasamang espiritu. Inutusan sila ni Jesus, tungkod lang ang pwede niyong dalhin. Hindi kayo pwedeng magdala ng kahit na anong pagkain, bag at pera. Magsandals kayo pero huwag kayong magdala ng ekstrang damit. Sabi pa niya, kung saang bahay kayo winelcome, doon lang kayo magstay habang nandun kayo sa lugar na yun. Kung ayaw kayong tanggapin at pakinggan ng mga tao sa isang lugar, umalis kayo doon. Ipagpag nyo ang alikabok sa mga paa nyo bilang warning doon sa mga ayaw tumanggap sa inyo. Kaya, umalis ang mga disciples at nag-preach sila sa mga tao na dapat silang magsisi sa mga kasalanan nila. Nagpalaya sila ng mga demonyo, pinahiran nila ng lengis ang mga may sakit at pinagaling ang mga ito. Mga kapatid, ang ebanghelyo ng ating Panginoon. Madayo ka, O Apo Jesucristo.
Inggen tayo ti mensahe ti kanta, ited kada tayo ti Nax UMC Choir.
Palakpakan nga muli natin ang Panginoon sa buhay ng ating choir, mga kapatid. Shout to the Lord! Grabe ang taas ng last note nila. Good morning! Sabi ko kanina kay Kyle, saka kay Christine, mamaya pag magsesermon ako, pakidim yung ilaw. Di balang madilim ako, tanggap ko na yung madilim ako. Kasi kapag nandun ako, feeling ko minsan natotosta ako, lalo akong umiitim eh. Unless, bababa ako, sabi ko. Mga kapatid, yung ating Old Testament readings for the past 2 Sundays, nung 2 Sundays ago, ito yung kung paanong sa pamagitan ng pagtitiwala, pananampalataya ni batang si David kay Yahweh, natalo niya ang higanteng si Goliath. Kaya sabi natin, we can all face our giants. Last Sunday, ano yung Old Testament reading natin last Sunday? Nagtagumpay, punong-puno ng tuwa, galak, si David dahil sa kanyang katagumpayan. Subalit, last Sunday, yung kanyang tuwa at galak ay napalitan ng lungkot, hinagpis, pag-iyak. Bakit? Sapagkat namatay ang hari, ang unang-unang hari ng Israel, na si Haring Saul, at hindi lang yun, ang kanyang BFF, best friend forever, na si Prinsipe Jonathan, ay namatay din. Kaya't sabi natin, we need to face the reality. Kailangan nating harapin ang katotohanan na sa buhay natin dito sa mundo, hindi lahat ay puro aleluya lang. Darating yung pagkakataon na makakaranas tayo ng lungkot, kapigatian, sakit at pagkatalo minsan. Subalit, sabi nga natin sa ating New Testament or Gospel reading last Sunday, ang lahat ng mga, kahit na ang realidad ay may kalungkutan, may pagkatalo, may kamatayan, may mga sakit, pero hindi iyon ang totoong realidad. Those are temporary realities. Temporaryong realidad lang mga yun. Ano ang everlasting or eternal reality? Ano yung panghabang panahon, panghabang buhay na realidad? Ito ay kay Jesus. Kay Jesus, ang mga kalungkutan, kapighatian, ay mapapalitan ng kagalakan. That the eternal and true, or the eternal reality is that in Jesus, our mourning will turn into dancing. Yung ating mga panaghoy, pag-iyak,
ay mapapalitan ng galak at pagsayaw. Nakita natin yan sa buhay ng ilan sa atin. Si Kuya Jimmy, living testimony yan kung paanong ang buhay niya ay grabe ha. Inaatake na siya dahil sa mataas ang sugar level niya pero nakaya pa niyang i-drive ang kanyang sarili sa ospital. Nakababa pa siya sa sasakyan, nadala niya yung kanyang sarili, naglakad pa siya mula sa parkingan, nadala niya ang kanyang sarili sa ER. Halos hindi makapaniwala yung mga doktor, sinong pasyente? Ako. Pero natubuhan, na-intubate. 2 years ago, nung unang-unang linggo ko dito mabagal yung paglakad niya, tapos halos di maintindihan yung kanyang pananalita, pero ngayon, ano kay Jim? Si Ate Beth, mula sa stroke, kasama natin. Siyempre, sino bang hindi makakalimot sa katagumpayan na pinagkaloob ng Panginoon kay Kuya Sammy? Dalawang taon na halos din natin nakasama si Kuya Sam. Dahil sa kanyang struggle sa colon cancer. Tapos lately, matagumpay ang kanyang cataract operation. At marami pa sa inyo. Jesus turned our mourning, M-O-U-R-N-I-N-G, mourning. Hindi morning ha. Hindi M-O-R. Mourning, M-O-U-R-N. Our mourning into dancing. Ngayon naman, sa ating Old Testament reading, dahil namatay si Haring Saul, ang pumalit sa kanya ay si Haring David. Yung batang si David noon, ngayon, isa ng hari. Tingnan natin yung the turn of events in David's life. Isang binabaliwalang bata noon. Pero mula sa kanyang pagtatagumpay laban kay higanteng si Goliath, naging sikat. Tapos, later on, ginawa siyang general ng armada ng Israel. Victory after victory, katagumpayan. Ang kanyang tinamo, hanggang sa nung namatay ang Haring Saul, siya ang pinili ni Yahweh, susunod na hari. Siya ang umupong hari. Pero etong gusto kong tingnan natin. Verse 10 ng 2 Samuel chapter 5. Ang ganda dito sa ang Bible, Pinoy version. Sabi dito, lumakas lalo ang kapangyarihan ni David kasi, bakit? Kasama niya si Lord, ang Diyos na makapangyarihan. Lumakas si David. Mas naging matagumpay si David. Bakit? Kasi kasama niya si Lord, ang Diyos na makapangyarihan. Ang tindi nun. Kasama niya si Lord. Mga kapatid, at first, he believed, he trusted in God. Yun ang nandun sa ating text 2 Sundays ago.
naniwala, nagtiwala, nanampalataya kay Yahweh. Pero ngayon, mas matindi. Kasama na niya ang Diyos. God was with him throughout his reign. And so, he became stronger. He became more powerful. At to, dagiti sa sitwasyon ti biyag tayo kakabsat nga, no naduma, saan ang makita at ti Diyos kat adda kada tayo? Saan ang makita akadwa tayo ti Diyos? Saan ang makita nga addaan tayo iti panagtalag? Iti Diyos. Maraming sitwasyon sa ating buhay na hindi actually nakikita na kasama natin ang Panginoon. Maraming sitwasyon sa ating buhay ang sandali na hindi nakikita ang ating pagtitiwala sa Panginoon. Si Kuya Sammy, tuwing makausap namin, madalang namin madalaw to eh. Dahil sa kanyang sakit. Mababa ang kanyang immune system noon. Dahil nagkikimo. Bawal siyang ma-expose sa maraming tao. Pero sa bawat sandaling nadadalaw namin, nakakausap namin, wala na silang ibang sinasabi ni Ate nila, kundi pagtitiwala sa Diyos. Sabi nga ng isang hymno, "'Tis so sweet to trust in Jesus." Ang tamis, ang gandang magtiwala kay Jesus. And all because they trusted in God, they trusted in Jesus. Hindi lang sila nagtiwala. They remained in God. They abide in God. Kasama nilang patuloy ang Diyos. Katagumpayan ang kanyang kanilang nakamit. Hindi sila nawalan ng pag-asa. Mga kapatid, yung iba sa atin, may dumating lang yung ilang mga problema sa buhay. Wala ka ng ibang makita sa kanila. Tuwing nakikita mo sila, umiiyak. Umiiyak na parang wala ng pag-asa. Umiiyak na parang tapos na. Magwawakas ng mundo. Umiiyak na parang wala ng bukas. Yung iba naman, may dumating na problema. Sa halip na pumunta or tumakbo sa Diyos, hindi. Susubukan nilang lutasin ang kanilang problema sa pamamagitan ng paggawa ng isa pang problema. At dahil hindi nagtagumpay, hindi matagumpay yung sinubukan nilang sa tingin nila yung solusyon, gagawa ulit sila ng iba pang solusyon. Di nila alam, isa na naman o panibago namang problema ang dulot nun hanggang sa patong-patong na ng problema. Gabundok na yung problema at sasabihin nila later on, ayoko na. Suko na ako. Yung iba, worse, yung iba, nagpapakamatay. Mga kapatid, yung ating text sabi, naging mas malakas, naging mas matagumpay si David dahil kasama niya ang Diyos. Hindi minsan tayo iniwanan ng Panginoon. Not even once. God has been with us. From the very start. Ang problema, tayo ang nang iiwan.
Hindi tayo ni minsan tinalikuran ng Diyos. Ang problema, tayong tumatalikod sa Kanya. Ate Marlene, halika nga. Hindi. Okay. Kunwari, eto ang Diyos. Tatalikuran ko siya, pero anong gagawin ng Panginoon? Haharap pa rin siya sa akin. Gigilid ako. Dito, Kate. Ganyan, kakulit ang Diyos sa atin. Kahit anong gawin ko, haharapin pa rin niya ako. Haharap siya sa akin. Thank you, ate. Kahit anong man gawin natin, ang Diyos, hindi tayo iwan. Tatalikuran man natin siya, pupunta siya sa ating harap, haharapin tayo. Sasabihan tayo, kahit anong gawin mo, di kita iiwanan, di kita tatalikuran. Gusto ko lagi kitang kasama. Tatakbo man tayo, hahabulin niya tayo. Ano mang problemang dumating sa iyo, kapatid, mapagtatagumpayan natin yan dahil kasama natin ang Diyos. Kalakasan ang kanyang pagkakaloob sa atin. Ito ang pangako ni Jesus sa kanyang mga alagad nung sila'y kanyang isinugo. Yung gospel reading natin, mababasa natin na pagkatapos na piliin ni Jesus yung kanyang 12 alagad, kanya silang isinugo 2 by 2. Jesus sent them 2 by 2. Tig-2. At kanyang pinangako na sila'y may kapangyarihan na magpagaling sa anumang sakit, magpalayas ng mga demonyo. Mga kapatid, tanong, sino sa inyo ang gustong magkaroon ng kapangyarihan na magpagaling ng mga sakit? Taas ang kamay. Ay, iilan lang. Next. Sino sa inyong gustong magkaroon ng kapangyarihan na pwedeng magpalayas ng dyablo? Mas kukundi na. Mga kapatid, lahat tayong mga alagad ni Jesus, lahat tayong mga alagad ni Jesus ay binigyan ng kapangyarihan na magpagaling ng mga sakit at magpalayas ng mga dyablo. We were given authority by Jesus to pray for the sick and to cast out evils. Kaya natin gawin yan kasi kasama natin ang Diyos, kasama natin si Jesus. Sabi ni Jesus lang siya, bago siya umakyat sa langit, and lo, I will be with you forever. At makakasama niyo ko habang panahon. Siguro yung iba sa inyo magsasabi, Pastor, sabi mo, kapag ako'y magtitiwala kay Jesus, susunod kay Jesus, magkakaroon ako ng kapangyarihan ng pagaling ng mga may sakit. Eh bakit? Yung kapatid ko, asawa ko, anak ko, nanay ko, nung nilay over ko, nilay hands ko, di naman gumaling. Mga kapatid, the power of healing does not necessarily mean na kapag
nilay hands nyo sila ay gagaling na. Yung gumaana ka lang pakiramdam, yung pansamantala ay nawala yung kanilang kalungkutan, that's also the miracle of healing. Ang problema kasi sa atin, ang kinikilala lang natin na milagro ay yung pilay nakalakad, yung bulag nakakita, yung paralisado biglang tumayo, yung lumpo biglang tumalon, yung maiksing paa biglang humaba, hindi na 5'4". Alam niyo yung 5'4"? 5'4". 5'4". Hindi po ganon. Sa Ilocos, mayroon ka pastor doon na ang height niya 5'4" eh. Kapag naglakad, height 5. Tapos kapag tunod niya maglakad, 4. Kaya 5'4" ang height. Hindi po ganun na kapag hinawakan natin yun eh, hahaba yung sampaano. The comfort that we can give to any person, the joy that we can give to a crying person, to a person grieving, to a person who is experiencing, undergoing troubles, the peace that we can give even for a short while is already a miracle. Yung napatawa natin sila sa gitna ng kanilang pagdadalamhati, that's healing. A few Sundays ago, during Vesper service, may isang OFW. During praise and worship, hinimatay sa pwestong yan. Dito, di ko nasasabihin kung pang ilang pew. Binuhat siya, dinala doon sa foyer. At nung nandun sa foyer, later on, nagmanifest yung evil spirit na sumapi sa kanya. Sinapian pala, may sapi. During communion, dun, nagmanifest. E di after the service, pinatawag ko, or during service, pinatawag ko si Pastor Edgar, pakitawagin si Pastor Edgar, puntahan muna niya. E di pinuntahan ni Pastor Edgar, pinanalangin. Pero malakas. After service, pinuntahan namin ni Pastor Sani. 3 na kami nandun. Malakas siya, payat na maliit, pero malakas siya. 2 malalaking babaeng humahawag sa kanya, pero halos din nila makontrol. At nung pinapag-pray namin siya, sumagot siya sa amin. Akin siya. Sabi namin sa kanya, hindi siya sa'yo. Pag-aari siya ni Jesus. Wala siyang karapatan sa kanya. Lumayas ka. After mga 10 minutes or so, kumalma. Natalo ang kaaway. Natalong dyablo. Mga kapatid, hindi lang po kami ang may kapangyarihan na gawin yun. Ang bawat alagad ni Jesus sa pamagitan ng ating pananampalataya
Sa pamamagitan ng ating pagtitiwala sa Kanya, pwede nating palayasin ang mga masasamang spirito. You can do that if you have complete faith, trust, and confidence in Jesus. Ilang beses na ba akong nag-ayas ng diablo, ha? Hindi ng tao. Ilang bahay na ba yung aking pinuntahan upang sa ganun ay magpalaya sa mga diablo ng mga demonyo. Lalo na nung nasa Baguio ako, grabe. Halos lahat na lang maghanap sa akin doon. Pastor, pwede ba punta kayo sa bahay? May nagpaparamdam sa amin. Meron pang nag-aaral para maging pastor. Nalaman niya, dalaga to, nalaman niya, ampon pala siya. Tapos, days after malaman niyang ampon siya, nalaman niya na yung natitirang kamag-anak niyang buhay, yung lolo niya, biological grandfather, at yung biological brother niya, namatay. Di, nanghina siya, na-depress siya. Down na down. Yun ang sinamantala ng kaaway, sinapian. Nag-aaral para maging pastor to, ha? Pero hindi nagtagumpay ang kaaway. Napalayas din. Mga kapatid, bakit nakakaya natin gawin ito? Balikan natin yung sinabi ng ating Old Testament text. Lalong lumakas si David dahil kasama niya ang Diyos. We can do those things. We can perform miracles. We can perform miracles. We can release healing in Jesus' name. We can cast out demons in Jesus' name. All because God is with us. You can face your giants. You can face every storm in life. You can extend God's gift of healing. You can perform miracles. You can cast out demons. All because God is with us. Have faith. Have complete trust in Jesus, in God. The God who never leaves us, who never forsakes us. And I assure you, signs, miracles, and wonders will happen. Good morning, friends. God bless us all. Kakabsat, ti panakaala, nagiti sagsagot, kendat daton.
dato na panagdaya. When di pa ay mikan ka, nuan panagyaman. When di pa ay mikan ka, dato na napuan raksa. Kararag tayo. Narito, O Diyos, ang aming mga alay sa iyo. Tanggapin mo mga to. Gawin mo itong banal. Magalak ka nawa, Panginoon, sa aming alay. Gamitin mo mga to pang sa ganon ay lalo pang may pahayag ang iyong pangalan at ang iyong kaharian dito sa lupa. Pagpalain mong mga kapatid na nagbigay sa mga to. Patuloy nawa nilang tanggapin ang siksik, iglig at maapaw na pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Manatili tayo nakatayo para sa banal na komunyon. Tiyapod da kada tayo. Pastame at ken ka. Itanga Diyo dagiti puspuso yo. Tangod mida iti apo. Iden tayo ti panagyaman iti Apo Dios tayo. Nakanatad ngait den tayo ken kuana iti panagyaman ken panagdayaw. Sut may tutup na imbag kan may parbang iti kanayon kan sa dinuman. Ngaramidan ti panagyaman kan kawapo ang maaman namin na marswa ti langit kan daga. Iti rabingan yawat na ti bagi na may paay kada kami, nangalay ti tinapay, nagyaman kan ka, pinisi na ti tinapay katitad na kayo tidalan na kinunana, alayin niyo kaninyo, daytoy ti bagik amay daton kada kayo, aramitin niyo daytoy ang pagkalaglagipan kanya. Kalpasan ti panangatiin nangalay ti kopa, nagyaman kan ka, intad na kayo tidalan na akununana, uminom kayo ti daytoy da kay amin, dahito iti darak ti barotulag, may parukpok gapu kada kayo. Kan kayo ti ado, may paay ti panakapakawan ti basol. Aramidin nyo dahito'y amasansan, kas pakalagdagipan kanya. Iparukpok mo ti Santo Espiritum kada kami, ang natipon-tipon dito'y, kan kaligito'y asagot at tinapay kan ara. Aramidin dagito'y kada kami abagi gandara ti Kristo, tapno ti daytoy alubong agbalin kami bagi ni Kristo ang nasubot iti darana. Babante Espiritu pakipakay kay sana kami kat Kristo kaniti tumunggal maysa. Kaniti ministeryo ti daytoy alubong aging gatyaay ni Kristo ti maudya pa nagbaligi. Kat makipagrambak kami kan kuana iti nalangitan na padaya. Gapu Kristo ng anak mo,
ken ti panagtang ti Espiritu Santo iti nasalwan iglesia, kom amin ti dayaw ken gloria, manakabalin amin na Dios, ita ken tagnanayon. Amen. Amen. Titinapay ngayon tayo pisyan is nakairaman tayo itibagi ni Kristo. Tiko pa ngayon tayo itagay, isot pa nakairaman tayo itidara ni Kristo. Kakabsat, tilamisan ti Apo nakasagan. The table of the Lord is ready. Come, let us join in this holy feast. At talo nga estasyon kakabsat, agtugaw tayo. Dagiti communion stewards, aktak derda iti sangwanan. May sa dito'y igid, may sa tigit tinga, kan may sa dito'y nga parte. We will receive the bread and the cup. We receive from them. We go back to our seats. Balik tayo sa ating upuan. At antayin natin na ang lahat ay makakuha. And then sabay-sabay tayong tumanggap. Sa mga gustong lumuhod, inaanyayahan ko kayong lumuhod mamaya habang inaawit natin ang ating closing hymn para sa ating panalangin. Friends, the table of the Lord is ready. Come and receive the body and blood of the Lord.
Sinabi ni Jesus, itong aking katawan na pinagkakalob sa inyo. Kunin nyo, kanin nyo, at kayo magpasalamat. Kanya rin sinabi, itong aking dugo na nabubo para sa kapatawaran ng inyong mga kasalanan, kunin nyo, minom kayo lahat ito, at kayo magpasalamat. Manatili tayo nakatayo. Kararag tayo. Agnanay na Diyos, agyaman kami kan kagaputi dahito na santuan na misteryo, anang idato ng tibiyag magpay ka na kami. Patgamtap nung mapan kami tilubong babanti pa nakabalin na Espiritu, kasi tad mi tibiyag mi kaligid sa bali, tinaga na Yesu Kristo nga po mi. Amen.
Tayo manalangin. Ni minsan, O Diyos, ni minsan, Panginoon, ni minsan, O Jesus, di mo kami iniwanan. Di mo kami pinabayaan. Di mo kami tinalikuran. Tatalikod man kami sa inyo, subalit ikaw ay pupunta sa aming harapan. Kahit na anong gawin namin, ang iyong pagmamahal sa amin ay hindi nagbabago. Ang iyong pangako sa amin na ibibigay mo ang pinakamaganda, ang pinaka-the best, ay nananatili. Yun nga lamang, Panginoon. Inyo na ngang ibinibigay ang pinaka-the best na katugunan sa aming mga pangangailangan. Pero, madalas, ayaw naman namin itong tanggapin. Tumatalikod pa rin kami sa inyo. Umiiwas pa rin kami sa inyo. Lumalayo kami sa inyo. Patawarin mo kami, Panginoon. Patuloy pa rin kaming nag-iisip at gumagawa ng mga bagay-bagay na hindi naayon sa iyong kalooban at kagustuhan. Patawad po, Panginoon. Patawad po kapag hindi namin natutupad ang aming mga pangako sa inyo. Patawad po kapag kayo o di naman kaya ang mga kapatid namin na nangangailangan ay aming binabalewala. Sa oras na ito, Panginoon, kami lumalapit. Buong pagpapakumbabang nagsusumamo. Yakapin kami. Yapusin mo kami. Kargahin kami. Gaya ng pagyakap, pagkarga ng isang magulang sa kanyang anak. Pagalingin kami sa mga sakit na nararamdaman namin. 10 ng aming mga mahal sa buhay. Tulungan kami sa lahat ng mga pinagdadaanan namin, sa lahat ng problema namin. Palitan mo ang bawat lungkot na nararamdaman namin. Palitan mo ng kagalakan. Punasin mong bawat luha sa aming mga mata. Jesus, O Panginoon, pakinggan kami. Pagpapala ang iyong pagkaloob at patuloy na iyong pagkaloob sa amin at sa aming mga mahal sa buhay.
Salamat. Salamat po sa walang humpay na pagmamahal, sa di nagmamaliw na pag-ibig, pagmamahal at pag-ibig mo sa amin. Salamat sa katugunan sa aming mga panalangin. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Mga kapatid, sabi nga ni John Wesley, the best of all is that God is with us. David was strengthened and empowered by the Lord dahil kasama niya ang Diyos. Ang mga alagad na kaya nilang gumawa ng mga milagro, nagpagaling na may sakit, nagpalaya sa mga dyablo sapagkat daladala nilang pangalan at kapangyarihan ni Jesus, kasama nila ang Diyos. Go! Humayo kayo. Dalhin niyo ang kapangyarihan na nanggagaling kay Jesus. Dalhin niyo ang pangalan ni Jesus sa lahat ng dako at asahan niyo, kasama niyo lagi ang Diyos. At sa inyong paghayo, tanggapin ang pagpapala, pagkalinga, katagumpayan, kagalingan, at kapangyarihan na nanggagaling sa ating Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen at Amen.